So, hi guys! It's Nica and welcome back to my channel. For today's video is mag-unbox ako ng PR kasi may nagpadala sa which is yung Ysai'S Cosmetics. Ito siya. Yan. So, gusto ko lang mag-thank you kay Madam Maria. Yun. Thank you sa pag-reach out, sa pagpili sa akin na maging PA nyo. So, ayun. Let's start! So, ito na guys, yung pinadalang PR sa amin. So, hindi ko talaga siya binuksan dahil gusto kong ma-surprise if ano-ano ba yung nasa loob nito. So, ayan. Grabe. Ang elegant. And may nakalagay dito na thank you. So, ito. Bubuksan ko na. So, yung kapatid ko nasa likod neto. No, at tuwang-tuwa na din po siya. Super inosente kung ganito lang pala siya. Hinihila lang pala siya. Wow! So, ito yung tatlong shades ng HD Matte. Tapos, may tatlong shades din ng Lip and Cheek Tint. And then last is, may tatlong shade din ng Powdery Matte. So, guys, ito yung tatlong shades ng HD Matte. Yung una is Yusra. Next, Ysai'S. And then last is Nica, if I am not mistaken, madam. Please po. So, the next is 3 shades ng lip tint. Ayan. So, first is Yuki. And then, Ina. Last is Ysai'S. Ayan. So, ito yung tatlong shades ng Powdery Matte. First is Yvonne. Next is Yasmin. Last is Ysai'S. So, isi-swatch natin yung mga lip and HD matte and powder matte. So, first, unahin natin ito. HD matte nila. So, unahin natin si Nica. Ang bango niya. Feel ko, may bubble gum siya na. Basta may bubble gum siya. So, try natin. Orange siya. Orange. Ayan. So, ayan si Nica. Next is si Ysai'S. Ayan. So, ito, may pagka-violet siya. Or violet talaga. Yes, I love dark shades. Ayan. Ang ganda. So, ayan yan. Ayan. So, ang next naman natin is si Yusra. So, ito naman, red naman siya. Yan. Ito yung mga shades ng HD Matte ng Ysai'S. Si Nica, si Ysai'S, and si Yusra. So, hintayin ko lang din tumayo. Tingnan natin. Pero ito, tuyo na siya. So, pag hinawakan mo, hindi siya nagkakalat. Ganon. So, di ko lang siya matesting ngayon sa lips ko kasi nagbabalat siya eh. Pero sige, try pa rin natin. So, ayan. Next natin is yung powdery matte. Wait lang po, buksan ko lang. Shouldn't believe, yeah. First is si Ysai'S. Ooh, nude! I love nude. Ganda. Ganda niya, sis! Ito si Ysai'S. Sa powdery matte. Next natin is si Yvonne. Ito naman is may pagka-dark lang siya ng konti, pero sorry, ang pasmado ko kasi. So, ayan.
Yan. So, ito si Yvonne. Yan. Dark pa din. Ang ganda. Walang halong ka-ek-ekan. So, next natin is si Yasmin. Yasmin. Yan. So, pinkish naman ites. Pinkish siya, ano? Pero hindi siya ganun ka-pink. Dark. Ma'am, mas dark pala siya. Sorry naman. Ang bango niya talaga. Gusto ko kainin. So, ito si Yasmin. Ayan. So, medyo magkahawig sila ng shade ni Yvonne. Silang dalawa ni Yasmin. Pero, mas dark si Yasmin. So, ito yung tatlong shades sa powdery matte. So, go naman tayo agad sa lip tint. So, ang first shade natin is si Ysai'S. Yan. So, shake, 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 shake. Yan. Ang bango na talaga. Lasa siyang amoy siyang strawberry. Kahit hindi ko na-amoyin na gano'n. Amoy na amoy. So, ito si Ysai'S. Next is si Ina. Ay, wait. Shake, shake, shake muna. Shake, shake. Ooh. Gusto ko talaga yung mga dark shades. Ayan. Sorry, hindi ako marunong mag-swatch. But, ayan. Ang ganda. Hindi pa pantay, nakakainis. So, ito si Ina. Ayan. Ang ganda. Mahilig talaga ako sa dark shades. So, ang last is si Yuki. Shake, shake, shake. Shake, shake. So, ito na. Yuki! Ooh, orange. Yan, ano ba yan? Di pantay yung totoo. So, ayan. Ito si Yuki. So, ito yung 3 shades ng lip tint nila. Una si Ysai'S, si Ina, and then si Yuki. So, ayan yung 3 shades nila. Grabe. Siguro, ito is, pwede siya sa everyday look. And then, ito naman, pag aura-aura ka. And then, ito pang fresh siya. Ayun. So, pwede mo siya gamitin kahit saan or anytime. So, ayun na. So, balik tayo dito. Ito yung 3 shades ng HD Matte. And then, yung 3 shades ng powdery matte. And then, 3 shades ng lip tint. So, ang masasabi ko lang dito sa mga lipis na to is wala siyang pinagkaiba sa ibang brands. Pero yung packaging talaga yung nagustuhan ko dito. Kasi hindi nga siya more into dark and light. Like, as in, sa gitna lang siya. Tapos, yung packaging talaga maganda. And then, yung shades naman nila, lalo na dito sa powdery matte, gusto ko. Kasi, more on, ayan, mga nudes, naghang na naman ako. Ayun na nga, mga nudes shades. So, ayun. Ito talaga yung pinaka-nagustuhan ko. So, para fair na lang siguro, and for me na din na nandito na din naman ako, siguro mag-swatch na lang ako na tag-iisang shade dito para malaman ko na din if ano yung masasay ko. So, ayun. I will try na yung tag-iisang shades ng lipis ng Ysai'S. Siguro sa HD Matte, ang pinili kong shade na i-swatch sa lips ko is si Nica. So, try ko na. Bagay na bagay sa summer. Hindi ako mahilig sa orange na shade. Pero ito, ang ganda. Ba't feel ko bagay sa akin? So, ayan. Ito yung Nica. So, ito yung Nica. So, grabe. Lightweight lang siya sa lips. So, pag ginanon mo siya,
Walang kahit anong eme na sumasama. Tsaka hindi din siya nagta-transfer sa fit. So, grabe. Thumbs up para sa akin. So, yung next shade natin, guys, is pipili na lang ako dito sa powdery matte. And yung napili ko is si Jasmine. Totally naman yung pinaka-darkest shade nila. So, tatry ko na. Ooh, ang ganda! Amoy talagang bubblegum. Ayan! So, eto na yung Jasmine. And, ayun, medyo nag-transfer lang siya sa tit ko. Pero hindi naman ganun masyado kadami. So, ayan na siya. Ang powdery matte. And, ganun lang din siya. Pag ginanon mo, wala. Wala kang makikitang kahit anong pagsama niya or... So, ayun. Good to kasi hindi din siya ganun kabigat sa lips pag in-apply mo. And wearable siya everyday. Kasi hindi, for me kasi hindi naman siya, kung dito is ganun siya ganun siya ka-dark. Pero for me, pwede ko siyang gamitin, pwede ko siyang ilagay sa lips ko everyday kasi parang natural lang din siya. So, ayan. Then, yung last shade na itatry ko sa lip tint, ang napili ko is pinaka-darkest then, which is si Ina. Ang ganda. Ganda talagang shade yung mga gusto ko. Ayan. So, ito si Ina. Sa dark shades, sa mga mahilig sa dark shades na tint or sa powdery matte, sa HD matte, kahit sa ang kind of lippies. Pagdating sa lip tints, siguro I will go for this sa Ysai'S Cosmetics. Yung pagka-dark niya kasi is hindi yung, alam mo yung pag nilagay mo naman siya is okay lang, na hindi siya ganun katapang pag sinuot mo. Andun pa din yung pagka-inosente. So, ayan. Ayan yung shade. And, grabe. Gustong gusto ko. And then, hindi din siya, wala din sumasama pag ginaganon mo siya. And, madali din siyang matuyo. Hindi katulad siguro ng iba na, syempre, intayin mo pa siyang matuyo. Ito, pag nilagay mo, siguro mga 5 seconds lang, ganun, matutuyo na agad siya. So, ayan. Ayun lang po. So, ayan. Ayun na guys, yung mga shades ng Ysai'S Cosmetics. Kung gusto nyo mag-order and gusto nyong tumingin sa shop nila or sa brand nila, just click yung lalagay ko na link sa description, which is yung Facebook page nila. Try to contact Miss Maria, and kung yung doon na lang sa page para mas madali, click nyo na lang and then message lang kayo. And affordable din itong lipis na to. So, yung price list ng lipis nila is yung powder matte is only 125 pesos. And yung HD matte is 115 pesos. And yung lip tint is 95 pesos. So, ayun, hindi siya gaano kabigat sa budget, mga moms. Kaya-kaya na naman. And yung bawi naman siya sa kanyang product. And hindi siya ganun ka-harsh, hindi siya ganun kapag inano mo parang mapapaano ka na, sayang yung pera mo nung ang sa 95 pesos na lip tint, grabe, masasolid ka na, as in solid din 95 pesos pag bihili mo ng lip tint Ysai'S. So ayun, gustong gusto ko talaga itong shade na to na lip tint.
So, ayun guys. So, if you have questions, i-leave nyo lang sa comment box. And kung may ask din kayo about dito sa Ysai, contact nyo lang. And kung gusto nyo ng more information, contact nyo lang yung link na ilalagay ko, which is yung Facebook nila. Ayun. So, gusto ko din ulit mag-thank you kay kay Madam Maria sa pag-send ng kanyang mga products sa akin and pagpili, pag-reach out sa akin na maging brand ambassadors. So, ayun, maraming salamat po sa inyong panonood nitong aking unboxing and reviewing this Ysai Cosmetics. And kung nag-enjoy kayo, please like and share this video sa mga friends nyo na mahilig sa mga lipis, ganun. And huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel kung gusto nyo pa makakita ng more videos to me. So, hindi ko pa alam kailan ako mag-vlog. Nag-iisip pa ako ng content about kung sasama ko ba yung mga siblings ko. So, ayun. Abang lang kayo sa akin kung anong mga gagawin ko and i-upload ko dito sa YouTube channel ko. Ayun. Thank you guys! I hope you like this video. Bye!